Usa na akong nga bisita, madinambuligon nga bisita, waray ba ako ni Engineer Roberto Abubo. Ngan, papabisan, hinigugma, tapikas sa kinabuhihan naton hinigugma nga amayhan punto ni Madam Maricho Asibias. Engineer Abubo o Madam Maricho Asibias, iyon na pagsayaw na minuto. Music Maestro. Kapilalupa, kau may daw hili ay hini pakita, na yung sula inihan paguran, akinabundan, akina, upunan baguran at pagkagagit sa brangan sa kaita. Hala na, isahi kakapamurutan, kundiri mata mo sinigaw, iya ba at gala. Ako pa inibasun, dapat kukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay padala kay papayuan. Sahi pakapamurutan, kundiri bata mo sinigaw, iya ba ang gala? Damo ba inibasun, dapat kukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay padala kay papayuran. Erdihan, hinggang sunod-sunuran, kay bagi pahulus si kapitan, ugi mayuran. Pabayita itira pagsaya o pawas pura ay kay masiganahan pahira itira pagkala. Hala na isahi papamurutan, kundiri baka mo sinigaw iya ba ang gala. Damo ba inibasun, dapat kukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay padala kay papayuan. Gabi na luma, kau may daw hindi ay hindi makita, dahil sila inihan paguran, ito alawa, aginaw, upunan paguran at matalagi sa braging kresma. Hala na, isahi para pamurutan, kundiri ba ang sinigaw, iya ba ang gala? Damo pa inibasun, dapat kumurat sa pastilan, bisan pa umuran ay padala kay papayuan.
thank you so much Engineer Roberto Abobo ug sumad man kan Madam Maricho Asibias